sana masarap mga kaduskis. Kalain mo. Gabi. Ayun no. Yo, what's up mga kadudskis? So for today's vlog, magluluto tayo ng nachos. Siyempre, ang gagamitin lang natin na ingredients ay yung budget friendly lang. Siyempre, hindi naman tayo big shot. So bago ang lahat mga kadudskis, sa mga bago dyan, alam ko marami pa kayo. Please subscribe our channel, Adventures of Dusky. At dumami na tayo mga kadudskis. Huwag na natin patagalin mga kadudskis. Tirayan na natin. Let's go! Sa'yo. Dali. Ayuno. Ito na mga kadudskis, ang ating sangkap sa nachos. So ito, improvise lang to mga kadudskis kasi nga wala tayong squeeze. Kagaya nito, squeeze. Kung anong tawag dyan. Tara mga kadudski, mag-assemble na tayo. Dapat maghugas ka muna ng kamay. Ayun no. So mga kadudskis, ito na yung ating finished product. Tcharan! So, tikman naman natin ngayon. So, sana masarap mga kadudskis. Ayun no, mga kadudskis. Kalain mo. The best. So ayun mga kadudskis, ganun lang kadali magluto ng nachos. Simple lang pero masarap. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe. Adventures of Dusky. Saka paki-like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo. So basta lagi natin tatanda mga kadudskis, God is good, God is great. Push lang lagi mga kadudski. Siyempre, bawal pa rin ang tamad.
Peace dudes!